Okay, so last time we ended up with this one, the QPSK receiver. And before we move further sa higher level PSK na scheme, and QAM, which is our main topic for this afternoon, na ako'y wala na cover last meeting na dapat niagi pa to, no? Which is this one, O QPSK or offset QPSK. So the main idea here, this is the OQPSK transmitter. Receiver na din siya. Yeah, receiver. Sorry. So this is the OQPSK receiver. No. What this does is, ang basic lang gid niya na concept is i-delay niya by 1/2 digit. No, i-delay niya 1/2 digit ang Q with respect to I, this one, no. So originally in phase maginis lang duha, no, or synchronized. I think that's the proper nga term. Synchronized man gid ang Q and P. Okay. Yan eh. Q and P, Q and I. Muna ang I, muna ang Q. So synchronized na sila. But sa offset QPSK, i-delay niya ang Q by 1/2 of the transmission rate. No? So, bit transmission, 1/2. And ang may tabo is this one. No? As you can see, yeah, delay by 1/2 digit with respect to I. Yes, correct. Dala, no? So, muna siya ang bit 0. This may contain so Q ni, no? So upat. Yeah. So this contains two bits. Okay, 2 bits ni siya. Kani nga symbol dire. So ang Q supposed to be is, kung synchronize sila, is na dire. Nadi ang Q. But atong i-delay by 1/2 the data rate. So nanadiri iyahang position. Yan na. So sa implication ana, if ato i-observe ang receiver sa QPSK o receiver sa normal QPSK, almost the same naman, no? Sige, wala na ko nagikon na. Pareha gid sila, no? Wait. Sige, lahi nga image yung akong nagamit. Ay. Save ko din akong nagamit. Diba, dapat, no? Dapat ni ang QPSK receiver. Ay, ang I lagi ang delay din eh. Ang Q man dapat. Based sa diagram cube, yeah. Weird. Anyway, arbitrary man ang choice between unsang i-delay, no? Arbitrary man ang choice if ang I or ang Q ang i-delay nato. Dito na, again, the same we have earlier, dito na nasa Constellation Diagram mag-matter. But ang important thing here na dapat mababalan is i-delay
ang isa ka channel o 1/2 bit. Dili magtugma ang block diagram sa modulator o ang kaning graph, no? Yeah. Anyway. Now, what's the point of delaying by 1/2, no? If wala gi-delay by 1/2, what would happen is, like sa original na constellation diagram, no? This is the constellation diagram of a regular QPSK. No? So, okay lang, no? Okay na siya if ang transition from one symbol to another is from, let's say for example, from 00 to 10, from 10, from 00 to 10, or 00 to 01, or 10 to 11, or 10 to 00, vice versa. Ang dili okay is if mag-cross sa 0 na kuan sa origin, no? Let's say for example, transition from transition from 10 to 01, no? Dala. Kana. Or 11 to 00. This one to that one, or vice versa, no? So these types of transitions kaning duha. Yeah, no. In this particular case, kung mag-cross sa 0, mala siya dili gray code, no? Dili siya gray code kay duha ka states ang nag-change. Dibali. So we would want na sort of like gray code ang atong transition, no? For which tagsa-tagsa lang ang mga bits ang mag-change, no? Isa lang ka bit ng position na mag-change, no? We'd want that, no? We'd want na ang transition is just like gray code. Pero if kani nga mga transitions ang may tabo, these ones, kani sila. So, duha ka spaces ang ga-change. So, dili siya like gray code. And more than that, no? More than that, ang iwasan gid dire is mag-cross sila sa origin, no? Sa 0. Okay? So, 0 crossing ang tawag ana. And they don't want that. Our communication systems wouldn't want that to happen, at least, because that would create itong term ha, mga spectral or something ako ay search. Zero crossing. Or ang may tabuan basta any of these two nga mga transitions ang mahitabo is basta na siya effect sa kuan, no, sa spectrum level sa atong kuan, sa atong signal, no. For bottom line, medyo taas ang explanation ani basta kay mag-require siya mas dako nga bandwidth kaysa sa normal nga transition, no? Kaysa sa transition lang, kaysa transition from any of these, no? Yan na. So mag-require siya og mas dako nga bandwidth requirement, no, at an instantaneous nga bandwidth requirement. Yan na lang. Something like that. So ang QPSK is a solution to that, no? Dili ka ni. But this one, no? Solution na siya para
no? Mas better siguro i-ikuha ng example. So ito nga mga kuan nga transition, not allowed. 1, 0 to 0, 1 o 1, 1 to 0, 0. Example. 1, 0. Muna no? Muna I. Muna Q. 1, 0 to from 1, 0 to 0, 1. 1, 0 to 0, 1. So, maning I sa first, maning Q sa first, then 0, 1. No? Yan na. So, ang change is mag-cross ni siya sa 0, no? Sa constellation diagram. But what if i-delay nato by kato 1/2 bit ang kuan, ang Q. So, instead ngayong ato, notice here, nga walay change in state. 0 man eh. Okay? Then 1, for sure, 1 po nila before. No? So notice, now, walay change in state, no? In between sa once na delay na itabo. Kung i-compare na to ang Q, delay nga point, which is 0, 0 pa, no? 0 pa. Sa taas, 0, 0 na. Yeah. So, walay change from 1 to 0 or in another case 0 to 1. So muna may tabo sa kuan no. Ang effect ani kung magamit og malag analogy is ang effect ani mahulog na noon nga marag gray code nasad no ang transition from one state to another. So ang kulang diri sa constellation diagram, the same gyapon no. Wala nag-change ang constellation diagram, the same ba gyapon. But if we'll try to analyze it, ang I diagram ani, that's another diagram nga dapat makabalusad ta, no? Ang I diagram na dayon is nara ingana. Ingana lang. So ilahang changes is mag-involve lang from one state to another sa ilang neighboring nga states. So wala na may tabo nga ana nga crossing or ana nga change of state, no? So dili na pwede nga may tabo nga from 00 to 11 or 10 to 01, no? So wala na yung ana. Once we introduce a 1/2 bit delay, no? Ang mga transition sa states dili na lang gyud may tabo, no? Ma-restrict na sila sa ing-ani nga mga kuan. Yan nga mga positions. Okay? So, para dali na ito masabtan, nga tuon na lang, no? Yan na lang ito pag-state na kung mag-introduce ta og 1/2 bit delay sa either channel sa I o Q, ang may tabo is malan na din siya gray code. Malan na siya gray code. Then sa regular, kay kung regular nga QPSK, naman ni siya, no? May tabo man gyapon eh. So ang I diagram sa regular nga QPSK is kani akong gi-drawing lang gid karon, no? Ana. Ay, hindi mo sulat.
Wala na ink. Nga. Muna ang eye diagram for regular QPSK. But for offset QPSK, yan na lang. All right? No? So, I hope that's clear. Conceptually, muna siya ang kakahappen, no, sa offset QPSK. So, if that's over, pwede natin mag-move sa next na kuan. Next slide. This one. This afternoon, muna itong topic, QPSK, 16 PSK, QAM, 8 QAM, and 16 QAM. So for QPSK, 8 PSK, what would happen is ingani gihapon ang output, no? Tungod kay 8 PSK siya, we already have an idea nga we have 8 different symbols to represent binary digits. Okay? So because 8 siya, no? So 3 bits from 000 to 111. And mo ni ang mga phase shift na introduce. This one, these are the values for the phase shift. Upat ka absolute values, but positive, negative man ng phase shift. So that would make it 8. No? So 112, 157, 67, and 22. So plus minus. And yada yung constellation diagram is higane. No? Now, in between from the source, no, from the digital source na to, here, dili man atong 1010. Yan na. And here, no, yan na siguro. Yan na, sa bato nga mga combination dito. Yan na, sa lahi. So, in between ana, so ang main nga marag feature nga makapadifer sa 8 PSK transmitter and a regular QPSK transmitter is this one, the bit splitter. Ano man gyapon to bit splitter, but nano di ang bit splitter. Ang kanyo, ang inverter. Not gate nga inverter. So invert niya ang C nga bit. So if example natay given nga bit stream 101101, no? So mukuha siya tuluan na dala 101. So si I, which is in this particular example 0, so 0 na siya diha, and Q in this example is 1, so 1 diha. Okay. Si C is ang MSB, no? MSB ni siya sa bit stream. So the MSB would be the C. Ang MSB sa tulo ka bit would be the C. So ang positive niya is i-feed po niya sa kay I, whereas ang inverted niya is i-feed niya kay Q, which is 0. Ano. So, ang mga converters na to here, these ones, 2 to 4 level converters, we could think of them as DACs, no? Or digital to analog converters. So, yung output ani, are these. So, we have 8.
possible voltage levels. No? So for any I and any C, muna yung mga possible voltage level nga output sa 2 to 4 level converter. Same kaya po sa kay Q. For any Q and any C bar, no, muna yung mga output, voltage level output. 8 ka buok. No? So what gyapon ka values? Ano, duha na day gani, no? What to day ni? So positive 1.307, positive 0.541, negative 1.307, and negative 0.541. Parehas sila dire, no? Notice nga ang 00 ni I and C is the same sa 00 ni I and C bar. No? So pareha, di ba? So we have 4 voltage levels sa DD8, sorry. 4. That's why 2 to 4 because 2 ang atong input and 4 atong possible outputs. No? So 2 to 4 voltage converter. So actually arbitrary ang choice sa kaning mga voltage levels. No? Arbitrary na siya. We could choose any level as long as no, the pump levels of 1.307 and 0.541 are relative values. Any level may be used as long as their ratio is and their arctangent is equal to the ratio of the arctangent of their ratio is 22.5. No? Why man 22.5? That's the angle separation between each stage sa Constellation diagram. Diba? So that's the 22.5. For example, if their values were doubled to 2.614 and 1.082, the resulting phase angles would not change. No? Although the magnitude of the phasor would increase proportionally sa kanil lugar. Pareha gyapon, but mas dako lang lugar ni og level. No? Pero ang phase values, phase difference is still 22.5. So the angular separation between two adjacent phasors is 45. Two adjacent phasors. 45 ba? Ayaw, 45 na day ni. No? Sorry. 45. So 22.5 siya because, well, okay, divide na to ang 45 by 2, that's 22.5. Dapat mo labaw og 22.5 ang 1. No? Diba? So, of course, lang 22.5. Malag kibali tolerance, no? So, sagawin lang ko gamay. Let's say, for example, di mo gid perfect ang atong system. Ma-receive lugar ni receiver, maka-receive lugar si receiver isa ka state or isa ka symbol na naa somewhere here, no? Na somewhere here. Yan na. So how would the receiver translate that, no? Kay kung exact pa lang ma-receive, nara magid aning 8, no? Nara gid aning 8 nga mga positions. But dili man gyud exact, hindi man ta ka-expect nga motunong gyud dire ang 101. It might be naapo dire, no? So the receiver would still read this one as
101. Kaya naman siya sa iyang range of tolerance, no? So 22.5 up and down in between ani 22.5 degrees, the system would consider as 101 kana and kani, no? So any values mag-fall in between ana nga range, the system would consider as 101. No? Kuha ninyo? That's why that should be the maximum value for this one, no? PAM level. Ratio sa PAM levels. 22.5. So for this particular scheme, they opted to choose these values, 1.307 volts and 0.541 volts. Kato, kanimaw, 22.5 because 22.5 ang maximum nga kung kuan pa no deviation between one state to another. Ang difference man from one state to another is 45, no? Save ito ko kanina. From one state to another, that's 45 degrees. Okay? So kung tungaw na ito nagduha ang 45, that is kato, na? That's 22.5. 22.5. So kani nga 22.5 kibale is iyaha na. No? And kani nga 22.5 is iyaha. So any symbol nga mag-fall anywhere ani nga range, no? I-consider ni receiver as 111. The same gyapon dire. Any value mag-fall near, no? Near 110, pero kung within range sa 110, i-basa na ni receiver as 110. So dito gikan ang 22.5. So I think we have infinite amount of possible values pa no or possible voltage levels nga itong gamiton para ta maka-come up og arctangent sa ratio of 22.5. But in this particular case, again, they opted to use these voltage levels. No? Yan na. So, balik na dire. Ang output after sa converter is a PAM nga kuan. PAM nga signal. PAM is pulse amplitude modulated signal. Then kana, DC ni siya nga voltage levels ha. DC na ni siya nga voltage levels. So, sa to, 1.3 ug 0.5. Apon lang shortcut, no? So, mga possible dito is 1.3 ug 0.5. Muna siya mga possible output sa atong converter. And the same as usual, i-multiply na sa atong modulator dire. So, ipaagi na po ito bandpass filter o summer. So, i-add kibali, sa mga nga particular example. 10 o 01, no? 10 o 01. So, kung 10 sa Q is positive 0.541. No? Pero, muna yung kitanaw ha, guys. 10, kung para mabutangan na nato actual nga value. Si Q is 1, si C bar is 0. That's positive 0.541. So, ang actual nga output dito is positive 0.541 times cosine
omega t. Sa taas, 0, 1, diba? Negative 1.3. So, dili, ang output is negative 1.3. Modulate with a sine. Sine omega ct. Pagig one-pass filter, pagig linear summer, such that if ang atong given is 101, ang atong output dili is negative 1.3 sine omega t plus 0.541 cosine omega t. Kung kinahanglan ta mo gamit og mga trigonometric identities, same as before, para makuha nato ang tagsa-tagsa kani, no? Kani nga mga phase. So 101 is this one, no? 1.57 157.5. So if nagamit ang trigonometric identities, ang may tabuan ni pila to? 157. So may tabo diri is sine omega ct plus 157.5 degrees. Yan na. So this would correspond as 101 based atong given, diba? So manang output sa atong QPSK transmitter. Kani siya nga signal, input ni dito sa receiver here. So the same gyapon, the same og process ang QPSK nga receiver og 8PSK receiver. Wala nagbago. No? Nag-bandpass filter, nag-power splitter, nag-carrier recovery circuit, detector. So, iya lang tong i-inverse na operation such that if ang atong input dire, for example, kato, sine omega t plus 157.5 degrees. If mo nang input diya, ang output dire is 1, 0, 1. Okay? Sige, napamantay time, no? Actually, taas sa itong time. Kalingawan daw nato itong kuan. Naman lang ta dire, no? Kalingawan daw nato ni og actual twig. Negative 1.3 og positive 0.5. Sine o cosine naman, no? Wala may angle. So, negative 1.3. Let's replace omega t by theta. Plus positive 0.5 cosine theta. Sa iyang kuan ani identity. Ato i-prove og 157 ba gyud to? Sine and cosine. Cosine theta is equal to sine minus x. X minus 90. 90 minus x is para naman. 90 minus x.
Ngita ko sa Google og kuan. Sum of sign identities. Dito mong good sa kuan. So nato diri ha. Ay 8 PSK ba ni? BPSK, QPSK, 8 PSK. Diba? Tawag guys ha. Dili man good. Diretso na niya gi-solve, gibutang ang answer. So ang question, unsay nga process ang gi-take para na-transform ni into ani, no? So mo po na akong mo na atong button dili supposed to be, oh. One zero one man to, diba? So expected ani nga output is sine omega CT plus 157.5, no? But gikan dire, padlong dire, is unsang process, no? Wala niya gipakita. Diretso na. Mas may man ako kabalogid ta. Nani siya something, oh. Where is the sun? How about Mercury? Mommy, can you check about some sources? Kaya di man natin ni diretso ma-operate because yung sa prasug angle. Be. Ano siya? Sine sine 90 cos x minus cos 90
Sin x. Give it to me. So, na 1 ug 0, ani. Break mo na first water. Sige na. 90 minus... oh. Sorry. Kasi malibog ta, no? Theta na siya. Yeah, it's smaller, but it won't cleanse your... Sin 90 is 1. No? Sin 90 is 1. Cosine 90, 0. So, 0 na siya. So, ang nabili na lang is negative 1.3 sin theta plus 0.5. Balik na sa original. Cosine theta. Sinailahi. Sum of sine and cosine identity daw. Diba? So, ako nakita sa internet at kay Google gyapon. Daddy. Hindi ba ni pwede kay lahilem sa loob kuan? Something's missing. Look. Something's... Let's have a pancake. Balik na nun sa uno Kani mo do, kani mo nga mga amplitude sad. Na ba identity nga pwede ni mawala or mapasulod baka ha? Yes, sir. Wala ko. Check sana ako, sir. Okay. Hanap ako. Wala ko nawala. Napa, sir. Ah, balik man tag trigo aning ang mga identity magud nga na dire is wala ni sila. No, so saan ba pagkuan ani? Factor out.
Wala namang gidata na, sir. Kaya naman no ay kuan, naman no ay example. Sin theta plus cos theta. Kanan o na siya identity, di ba? Kanina siya identity nga sin plus cosine. Dili ba na kulang na, sir? Ang saan given? Kanang sin theta, cosine theta para ma-identity. Kay squared man daw. Diba, sir? Kay kaning oh. Like, if, di ba, square man ang duha, sir? Yung square nimo kay may equal to 1, di ba? Oh. Kung dili to mao identity siguro. Ang mga identity, sir, sa mga kaning plus minus sa Kung sin may cosine kay addition subtraction formula ra nakakita na ako diri, sir. kung balik ka sa uno, is may mo man siyang kuan. Instead nga cosine, sin na siya. Sin 90 minus theta. And sin something plus sin something, isa na siya kung kuan lang ni ha, imagine na nga wala sa sin alpha plus sin beta, kibali, is malaging 2 sin alpha plus beta over 2 cosine alpha minus beta over 2. Ana. So, namagod ni sila. Nalibog ko karon kung saan sila pag-eliminate or pag-kuan ba, pag-normalize. Ang coefficients niya, sir? Coefficient. Dili Coefficient. Di siya, ay, kailangan ipagawa siya, sir. Di siya kanang multiply appeal sa, Dili man siya pwede nga ma-multiply appeal lang. okay. Oo. Okay. Sige, sir. Or basig na dire. Basig ang mga identity mga dili kay walay mga, especially sa Google, na walay mga coefficient. So, unsay may tabo if na ay coefficient, just like kanina daw sa atong example. Si Andy siguro nga ba? Ay, alright. Dili pwede ang coefficient, sir, kay ang equal man niya kay sin times cosine man. Ay, na ako yung nakuan. Malagpwede ra. Weird. Amot asa, wala man siguro amot asa dedepit sa ang loophole sa math, no? Pero sige, ako try ha. Ang kuan niya ang iyahang identity is mahimunig 2 sin alpha minus beta man So, theta alpha plus beta. Mo ni si alpha, mo ni si beta. No? So, ang first nga part sa identity is alpha plus beta. So, alpha plus 90 minus theta over 2 cosine alpha minus beta. So, alpha minus 90 plus theta over 2. Ang coefficient bitaw
himo daw nato ing ana. No? Correct ang answer mo gawas. Weird. So, mahimo ni siya, dili man ni exact ni 1.3, 1.3 something man na siya, di ba? Kuan man na siya. Dala, 1.307 o 0.541. I-multiply good na to. Negative 1.307 times 0.541 times 2. 1.414, which is mo atong gina-expect nga kuan nga coefficient. 1.414. So saan sin 45 bilang sin 45. Sin 45. So wala siguro ning 2. Kasi ato lang pa tayo no. So theta plus 90 plus minus theta is sin 90 divided by 2 is sin 45. Muna 1.707 magyapon ni. Ang may tabo ito ani guys. Sige, later na lang. Padayon na lang ako niya. Cosine so man 2 theta over 2 minus 45. Oh, 2 theta man din no? So, ma-theta lang yapon 2 theta minus 45 over 2 minus 90 over 2. So, theta minus 45 na siya. Erase. No? Dili, malagnagid tayo, mangita gitag pamaagi gid para masulod bitaw ng amplitude. Kanang amplitude, masulod na sila sa kuan. Nasilo ni math din nga wala pa nato na kuan na discover or wala nato na remember. Nga na may tabo dire. So, siguro yung way saan pagsulod ni sa mga arguments. Kay katoto pa dayon nung akong gibuhat lang karon. Dili ni ang mugawas. Ang mugawas is 135 degrees. Malagapog katong sa QPSK. So, maybe natay identity nga na miss out, no? Na overlook. Pero, sige na lang. Ay na lang. Ay, taas na kayo, guys. Kasi maglabad niya agmaya to ulo. Pero, in terms of concept, sabtan man ka to. So, kato atong gisolve ganina, it's just one of these 8, no? So, 101, it's this one. Wala, Kato atong gisolve, kato atong padayon nun, kani nga signal ang atong ma-generate, no? So, it's just one of the 8 symbols na possible for 8 PSK. And if ato nang i-input here sa atong receiver, kana kibali sa itsura ato. Nga na, ato ibutang dire. Ang output here is 101.
Okay? Questions? Ngita ko sa internet or basiga mo na pag mo'y makita ano so mapangita nato na kasulbaran giun sa to pag simplify nga mahimo gyud ni og 157 no? Kasi na identity nga wala pa naton explore bitaw. So diyan ang siguro taman karon, it's already 250. With regard to transmitter and receiver circuits sa 8PSK, na questions? And so far, okay. So dali naman gyud noon sabton no kung subayon lang nato ang block diagrams sa transmitter receiver. Sabtan naman nato ang kuan, ang flow sa 8PSK. So ang math ato actually is si circuit naman ga-solve, no? Ang circuit naman ga-solve ato. Kung kita mag-solve mo nga nung di nato makuha. Sige lang. Kita siguro kung identity, no, nga atong wala na to na consider. Okay? So this ends our class for this afternoon. If wala na question,